mas pinaigting po ng Department of Labor and Employment Regional Office 1 or DOLE Regional Office 1 ang kampanya laban sa child labor sa pamamagitan ng pagsasagawa ng Second Quarter 2026 Information and Service Caravan on Child Labor Prevention and Elimination sa lungsod ng Alaminos. Sa isinagawang aktibidad bilang bahagi ng paggunita ng World Day Against Child Labor 2026, pagpapalawak pa rin ng kaalaman ng publiko hinggil sa pagpigil at tuluyang pagwawakas ng child labor sa bansa. Ayon sa DOLE, ang mga ganitong aktibidad ay higit na magpapatibay sa ugnayan ng mga ahensya ng pamahalaang lokal na pamahalaan at iba pang mga stakeholder para maibahatid ang mga programang tutugon sa kapakanan, proteksyon at maayos na pagunlad ng bata. Ang mga ganitong aktibidad ay panghihikayat umano ng ahensya sa mga aktibong partisipasyon ng publiko para maprotektahan ang mga kabataan laban sa panganib ng iligal na pagtatrabaho. IFM News. IFM News. IFM News.